Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagdag tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laing. Kaya patulod nyo, ito dahito yung programa, kat maibasa, dagiti ang pakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laing. Sa gadayan nga rat ti surat ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Daniel nga napuluan, caregiver, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tayo baga ni Manang Esther nga da kanon nakita ng caregiver. Sa punan caregiver, apa ko mga caregiver ak? Kaya manong nemi ta na mild stroke ak, edi. Ada nasuro ka na makabulan manong. Nga naka-wheelchair ak, marigatan na katumak der, saan na makapagna, ala, dandali pa saan ko may kutiti imak manong nemi. No kasta nga mga anak, karigatak lang manong nemi, gagamantikot sara, sa isubo. Mga opisina akong manong, agtawayan ako ni 28. Kaya maumpay nubiak. Di pagkasdaawan ni Manang Esther kat no apay nga jak amukanot agaran. Kastaman ti kunawan nung nemi ni ginipadak nga babaro. No bakla ako no talaga nga lalaki yan. Tsaka mo ngamin manong nemi ta manipod idi napaayak di adak pa lang ti college kasla saan mo nakayat ti agayat ko na. Naman, saan ko nakayat ti agayat ko na. Idi pinaay nak di babae nga nakariknak ti ayat idagbasbasak pa lang di college. Nasaktanak. Tanagwapo ak met manong. Nasingpetak met. Sa anak ngagsigsigarilyo, uminom ngem gagangay laeng pakikisama. Amo ka kontrolin ti uminom. Anak sigsigarilyo, nang gwapo adamat kwartak, di motorsiklo ak manong nemi, idi tagbasbasak, idi kulay. Ngayon pinaaynak, kinayakayat na kidin ti may salay nga tricycle driver. Data ulit nagsakitan tinakam ko. Siyak ng motorsiklo, da mabalimmi, adot kwartak, kompleto ak, alakas, nagwapo ak, nabipindas ti arwatak. Di na kinayat, tikit din may salay nga tricycle driver, kinayat na. Manipot mat idin manong naiming karik. Sa anak tun nga agayat. Tadya kong kayat pa iti masaktan. So, ang hindi agraduara ko, manong nemi, nagtrabaho nga sigod, awan pang usarak ti kwarta. Aging nga nagpatagdera ko iti bukod ko abalay, idi addan asawa ni Manang Esther. Nagas kasara kam ngamin idi, manong nemi. Ket gabuta, dakda kamin ngagkabsat, idi nabati, eksebuta, idi karadradwar ko lang ti high school manong nemi ket natayen. Dagi dinaganak kada kami nagsarunuda. Imbag manong, tanakaradwar idin ni Manang Esther iti college kay ison tinang ituloy anang pabasa kanya. Kaya di tadot ti ornong ko manong nemi nang ipatakdera ko ni tibukod ko nga balay tapno maisina akon iti ayan ni Manang Esther. Tadamat asawanan sa talo pakit anak na. So ako nada, si kamang pa lang, ti baro, daanan ti asawa, ay daanan ti balay, kaya maumpay nubiam. Ni nubiawan. Kan kantsawan tak nagiti ko opisina. Nang ro naman nung nemi ni Densyo. Pare Daniel, overtime mo na. Masapul At anas kan nga kamakam kung sa overtime kahit masapul yung tubigan. Tiko na, agpapabak ng kang maumot sa Serbina. Apa mo maumot sa Serbina? Di ka matag-asawa. Di ka pa agarem. Pangigas-gastos sa di kwartam.
pinagbalay ko. At balay mo, nung ako asawa, man serbi nga ti balay mo. Siksika nga bibiyag. Arawan kayam, sungot ka kanyak, partner. Pananda. Inda gumatang. Di babae. Tadi ka matagaram, di gumatang ka di babae. Di ginatang ganun saan. Tsaka yan. Saan mo pa yung napadasan di ko Ako pa patas ko. Di mo kayo napadasan? Di mo kayo napadasan? Ano sa serbileta, armas mo, di mo umungusaran. Basta wala ka talaga kayo ka, paring Daniel. Adda kwartam. Nagwapo ka. Ngayon, allergic mo, dagi di babae. Anya kami di kapuna. Bagak kang kayo din Di laing. Gabat di first love mo, o damo mga inaram kit pinain na ka. Tinasakit sa jay. Tricycle driver lang, sinong bata na imbas nga siya. Partner, rumbang nawaram ti ba nakapaay mo? O rin ka sa bak na mo, kinagwapo mo, saan talaga nga saan nakakayat. Basta. Ang daro din, paparanta. Hindi kumatang di babae. Tsak, kasapulan di babae. Aging ka manong naming nga na mild istrukak iti may nga malem. Man na nga anak ngamin manong. Samay sa awang pilpili kasi dahil. Hoy? Naatake ak manong naming traidak ti ospital. Dig subli ti puot ko manong. Saan ko nga magaraw? Ti bagik. Kan sa balimen panagsaok at panagbedal ko. Manang Esther. Kasasad ko. Nagasat ka. Tanakalasat ka. So na lang ta. Kasapulan nga. Agbagas ka. Gas. Kasapulan ti mang therapy kang ka, mang masahe kang ka. Tatlong subling dati. Yung saan dito ospital. Iyawit kan sa balay mo. Yung masapol pala, bandayan ka, tanang arot. Kabayatan nga, agsapsapo lang iti caregiver. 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 Di mangangas kang ka. Ti adaan mo na may panag-therapy. Masapol ma-therapy. Di kita taktakyag mo, ti bagim, tigsakam. Caregiver nga makaamo nga mga sikaso kang ka. Mangibagano anya trumbeng aramidem. Gusto nga ng sapul manong. Kalimbaga na kanyak nga na sapulan na. Ganun nga rugi na manang. Tumbigan. Kadno adan ton caregiver mo, siyempre, subliak tubatin trabaho. Kababain ka ni manong mo, so natagtatrabaho. Pasensya ka na. Naarot, kasi kamul at kapsat ko. Sige. Gananakan. Tayo tumbigan. Tadantun sa caregiver mo. Kabigatan na manong nemi nakigtutak, idi makitak, ti kadua ni Manang Esther. Babae? Daniel, Manang, iso da ito ti caregiver mo. Hi. Siyak ni Petra. Sorry, taga-alasam ti hinagang ko. Tapno saan nga, tapno saan nga, Petra, tawag mo kanyak, sir. Peach, nadawin ti palayaw ko. Peach. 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 When, sir? I'm Peach. Manang, mabaling ka din sarita talaga ito. Apa ka, duwata lang. Basta, ito rin mo ti wheelchair ko. Hindi di ulag ti kwarto. Sa diyata kag sarita. Hindi da kami manong naimiti ulag ti kwarto ka. Caregiver, apay babae. Isot available. Awan ti available nga lalaki. Di namin pinas ng babae. Kagurugurak ti babae. Kahit pati siya nga kamsat mo, kaguram. Puwera kag ka. Papanahon, lalaki nitid mo. Bakla ka? Sana ka bakla. Kapag lalaki, caregiver at masapol mo.
Awan iti sa bali pa matungpal no saan nga siyak Daniel. Nagrigat ag sapol. Gusto ko nga ni Pitch. Ano sa mo ni Sona? Panawang kayon. Ayun. Dorong gumala to wheelchair mo. Tagsublita salas. Talpasan na. Takito nagsarita. Pwede na kapanawin man nung name iti kapsat ko. Yaw-awat ni Pitch ti man. Abay. Makiamamuak nga rod, sir. Daniel, tinagan ko. Pitch man kanya. Oh, anay ta. Apikas na makagura ka. Apikas tatlangan. Dinakayat, saan ka kayat? Nakastrikak dito yun, alpasin ti, panagpinirmamin ti kontrata kini Manang Esther. Uray pa, noon naman tinagkunkontrahan nyo. Nagkunkontrataan ko naman. Pumano kan. Ambay, anya mo kayat kanya. Nabintasak mo da. Kan, nabanglo ah. Oh, angutin. Sa mga isa nagtibagin kanya. Api kasla ka na reject ti babae. Hang ni baga ni manang kuking ka. Woman hater ka. Itaan niya nga rason. Awan ng bibiyang mo noon na nga rason. Well, no di mo kahit nga bagakan nga. Di saan? Huwag kaya. Mabit lang. Kabisadok lang talaga ito balay yun. Uno balay mo. Oh. Dito yan, nagkitiagas mo. Nagsarita amin kinaman ng Esther. Nagkasting oras, agagas ka. Diyo kayat. Di mo kayat? Saan? Nakaradong yung pagbagalan ng agas. Diyak pa naman yung baganan. Diyak makuti na ito sakak. Diyak makatakder. Wala ta di mo kayat ito makder. Yawawat ko pati imak. Di mo pa awatin. May gunay mo tayo masang imam, di ba? Nga. Apin nga ko ma. Nga. Ag nga katap no may sakmul ko na gito tumarem. Kahit no diyak kayat. Kung nga pagtangiwat mo. Nga. May isa. Dua. Hindi mo kaya't ungapak nga pilitin. Ag nga ka. Pero ngong tanak. Gabot rumbing lang ngong tangka. Tadi mo tamog tungpal. Nga. Eda. Insak mo naman yung namit upat nga. Tilmon. Ha? Kasi ano matilbong ko? Budanom. Nagngangaw, minom ka. La. Ajay, inom. Inom. Pinayay. Ano ito yan na rayay? Gununi. Apa nga dagtuktukar. Napisit ko. Nagtukar. Yan na. Nauyong ka. Nauyong nga nung saan kagtungpal kanya. Hoy, lagi-lagi pa ma. Sakti mang sulto ka. O man. So survey na nga ron nga agaasang ka. Ikir ka ta caregiver. Aramidik to obligasyon ko. Ta susuldo nak nga ron. Elan, papaling ka na panawan. Paparam nga ron. Tinagtulagan mi kinimanang mo. Irapin ko tagdalos. Sa alang caregiver ti trabaho. Agdalos pa eh. Mangluto ken ka. Taumat kaduam. Mangluto kanyak. Mangiluto. Mawatan. Kung ako nang siyak dilutuan. Kaya nagsawa na magkatawahan na ya, Kuya Daniel. O nakakatawa. Ilutuan ka kung nakakang iluto.
Kaya ilabaan ka. Huwag gayam. Nagdigos kan? Nagdigos kan? Saan nakadinigos ni Manang ko itay? So, wait lang daw ang angot ko kang ka. Digusin ka nga ron. Saan ka matakabsat? Api ko mga digusan na. Kahit mo nga latat kastan, kasi lumayang bagang ka magdigos. Nakan, mabanag ta kwartam tumang sapo lang ito usarem. Tay brief mo, short mo, t-shirt mo, tay tuwalyam, ha? Basta. Manong name na to ride ito nga caregiver, awon pa may sangal daw na manong. Kung naman siya sinong nagmamandar. Sige, dan. Durong ko ti wheelchair mo, aging gati banyo, ta isarek ko pa sa jay, or kinalawat banyo. Balay mo gayam na to siya, gayam tikin na, gastos. Kaya, apay ka nagbalay ka, nga umat asawam, awang bibiyang mo. Natangsit ka. Hindi naklasusuldan, talaga napanawang ka. Manong name di adda kami ni Tibanyo, manong name ni kat nan ti t-shirt ko. T-shirt kan, kanemon, ada. Wow, nagmacho ka man. Kalpasan na, lapastar ka na lang ating katanda ito yung short mo. Hindi sa agang nag-wheelchair. Sige. Ipisok kayo na bathtub, ha? Sige, bagkatag ka. Opo nang nagsaga. Pero asakbay nga, pangkadita bathtub. Ikatak na ito yung brief mo. Hanggang babain. Wala mabain ka ba sa nga tumanggandeta? Saan nga tumanggandeta at ako, ha? May sakadagiti urat nga natay. So, pasit dito, tinipan naka-atake. Di ba? Gusto lang na. Pitikak man. Ano? Apay, nariknam? Nariknam? Nasakit? Apay, pinitik mo. Posible mo, mariknam ka. Na-stroke ka. Siyempre, nagbibinag data. Awan, sakit na makriknam. Okay, dam? Iba na kung dapat tabin. Pinagkantak na rin manong naimisar kang panibanda. Okay. Iyon ko na gito, Tapno, makargaan darong. Muna kang shampoo. Shampooan kan. Sabunang kan. Sabon-sabon, tikili-kili. Kili-kili, barokong. Aita. Aging gana itibabala. Tubakdar ka bala. Itakdar ka. Ipatugaw ka dito ngarap ti batab. Tapos na masabonak ti lupom. Masabonak na ti kaslegas nga kukwam. Ti ukil-ukil mo. Ti kimot mo. Api kas taon eh. Agang angis ka. Makabungtot ka. Awan. Api nga maanusan na ka. Nagtanabahok na ito eh. Adun dinagbaling nga pasyente, Daniel, so nga hanak agal alumiim. Naruwama kong di kastoy. Iso nga saan nga baling nga tangkin ti ulom, nonyat ibagak, tungpalan. Idinadigos na kun manong na minsuot ng tibrip ko. Kapatid mo ko ti saka kakashi. Tumulong nga, tulungan ti bagim kat marigata nakmat. Tsakarod makuti. Karigata, kutsyan, kayam data. Sige, ilogan ka ni ti wheelchair mo. Tana rumuwarta ni ti panyo. Balbali wakto dalusanin. Nagpati ka dito sa alas, nagbuhay ka TV, lokatak, na channel ti kayat mo. Tayong ka ilutuan. Apisak lang ti ilutuan. Ilutuan ti ka na, ilutuak ka kadem apara ken ka. Sa balin pat para kanya ka ta, nagpadpada.
Sige, buyak latatibin, gagluto. Hindi na nakaluton manong nemi may nainyagan kaniyak tikanek. Nanatali to. Abay nagbasit na po eh. Kastor lahing tikal kalingan na nga parang ka. Saan ka nang pilit tapno may bagang ka. Tsakay dati sidaan. Tsakay nagsisidat natin. Hanggang baga natin ni Manang Krister. Nating tirumbang ka na. Kayo ko adobo ka karne baboy. Awan, jak lang nagluto. Isang galutuan. Kanem na ito yung una saan. Bahala ka. Lumabising ka. Basta lahat tayo batik dito eh. Ay, nga mabalin. Bantayan ka. Hindi tayo mo. Baka nung biling mo. Kaya't mo, subuan ka. Makuti mo ti imam, di ba? Makakutsara ka met. Oy, kaya't na siguro isubang. Subak isuna. Sige. Kargaak ti nabraw, nga nateng. Ti ka labay mo, kalpasan na, mga langit inapoy, data. Tsaka iti mangan. Tsaka iti mangan. Tagngiwat mo, nuno siyak ti mga nga. Pika papilit mo ngawin. Pasyente ka. Obligasyon ko ti mga pakangkang ka. Kaya't ko nga malaing ang ti kabaitan nga panahon. Kaya't ko nga, ada ser-serbita raramidag. Kaya't ko nga, ada serbin at pasusuldong kanya. So, mangkan. Nga. Nagloko nga pibugkawan na, agga nga kang haminin. Tap na malpasan. Nagugungat ka. Hapi ko nga nung jak agungat, marami dem ko ma. Sige. Sige malangin. Galgal. Mas met. Tanaling ang gluto. Nemas ka talaga ya. Nemas. Anya ka tanong, manganta nga doa. Subuang ka, sak mo nagsubo, may mesa nga kutsara. Kaya man no, humit sakit ko. Awan perding ngipin ko. Bagnot sang aw ko. Bangluang peso. Kana bangluwak pa eh. Sige nga, manganta nga doa. Manong nemi nagmalmalem ngano ka mabalin la kumakit jak kayat. Ngem, makayayo mo. Nang runa manong nemi di mo malemen inruarnak na pang kami ti hardin. Pilitem ti tumakder. Masapalo watwatem ti sakam. Kada malem, kada bigat, kan malem, ag-exercise ka. Ayan, tayo tundrabi, isundot pa ng masahit kan ka. Tumagdar ka. Tsaka makatakder. Tulungan ka. Sige ka. Nagbangno manong. Naglamuyot pagbagina. Okay, kumapad ka kanya. Kumpad ka kanya. Patulid ta nga doon, nagkakumpad. Ha? Eda, ibagnam di sakam. Tsak mo kuti, kutsem ikarigatam. Kutsem. Magnaka. At atibayan ka kabayatan na magnaka. Tano saan ka nga atibayan, matulid ta nga doon. Alan. Pilitem! Pibuka mo na. Kasano ka na kami nagtungpal? Sige, tungpala. Eta, kaya mo na kita. Di ka marigatan? Ikarigatak. Marigatanak ng ikarigatak. Nadagsan ka. Ngayon okay lang. Kaya. Sige, pag na. Usarem ta saka, may teta, sigalat madiyan na. Sige, pag na. Mabanog ako. Pag na. Nadadapi nga siya ko, mabanog ka, bakbaklayin ka, arin na. Hindi ka pag na. Pag na.
pag na. Lamag na ka. Lamag na ka. Manong Nemi, kada sa bali marikrik na kabayatan nga. At atibayan na nga arakupen. Kabayatan na malanglang kutibang luna, Manong Nemi. Kaslakayat, adda pa sa tibagik nga slakayat na titumangkan ng tumangkan. Lagi na natapay, pati, pitch ko na, ay pitch, ginanatapay, sige, nagtukaw ka, o regat na pindas na gitibay mo, gracias, tugaw, agsangkir ka kanyak, kasta, ano nga tanong, nabibindas no, agsanggira ka, agsanggira, hindi barokong mo. Kaya mo tayo chancing, ha? Eh, mayat man, pasit din ti panag-imbag mo. Pasit ti panag-imbag mo. Sige nga, nagsadag ka di barokong ko. Kasta, baka no, di makakita ka na takit ni. Nagkundi gijay. Agahin ayat na gijay, ala ko na. Yung api nga lalakit, ag sinasangkini, di barokong di babae. Saan ka di ko mga di babae, ag sanggiri di lalaki? Ay yung kasanong ag sanggira ken ka, kahit matulid ka na. Peach. The boyfriend mo. Napisal sa lutsudan. Doon sa kitrantam, ha? Damdamagig lang. Siyempre, nasyak ko boyfriend mo agad. Jack kahit tikas ka trabaho. wala naman personalan na trabaho lang. Kung kas pagarikan na the boyfriend mo, kahit makikita na tikas ka lang ata. Ang nagi mo. Awan pa'y boyfriend ko. Apay. Imposible nga ako nag-arim ka. Ado nag-arim ka niya. Awan kahit ko kadakwada. Tapay. Basta. Sika. Kaguran pa ilan na babay. Gaputi damong panakapaay mo. So nga, agtawang ka ni 28, katawang pa iti asawam. Adabalay mo nga na asawam. Tsaka kahit pinasaktanan, no? Mabanin. Di mo kahit masaktanan. Awan na. Kasi no kumarod nga, ada pa nagbaligim, no di mo padasan, manen. Kaya ngayon, nagtapasamak ka, panakapaay. Adamad baligi. Siguro kat damom lang ti mapaay, siguro kat ti muna nga pasit ti biyag mo ken ayat kat mapaay nga muna. Sakbay ka saan tunod sumaron mo. Sige. Tumakder ka man ng tao. Ulitin man ti bag na. Nagsublitan ito ti wheelchair mo. Una ang kakuy di wheelchairin. At ipahin ka natin, ganit yung nagtibalay. Imaman ay, sarak naman lang wheelchair mo, umikan. Alam manen, nagtungpal ka. Aramidam amin nga, bagak nga aramidam, tapno alisto ka maimbagan. Karabian na manunemi, galpasang nga napaidanak, itikatrek. Rimuan, sa nagsubli. Di mo kunain nga kay data? Di mo kayan? Amo mabuti nga kag may mesa nga. Ijibalay mi ada kay ti balasita nga kapsat ko. Ang mabaling nga kay data. Taapay. Amangan na di mapasamak. Anak mabuting gabat na di matumangkan data. Inyat mo baka biglang tumangkan. Eh di wow. Kaya? Kayat mo? Naimbagan ka na kwan. Dadat kang runa nga dakkel nga urat na once nga tumangar daytan, kahit nasa wan naimbagkan. Kadi. Plaster ka din tamasahyan ka. Agpaklap ka muna, ha? Perektibadom. Tilang brief mo tibatik. Masahyan ka, ha? Manong nimi nagdanas ti panang masahin at ibukot ko. Okay ba? Balik nam?
Idagdagsin ko pa no sa among marik na. O sa rin na sikok. Dita. Ah, Ariknam? Sige, okay lang. Okay. Ah, ah. Iti imak, titakyag ko, tigurong ko, anong nami nagmayat. Naglaing kagaya magmasahe. Ito yun, nadalbingay. Masihista. Caregiver. Nagdatakan. Dinoble naman ang name nga minasahe ti takyag ko, tagirisakak, ti lupo. Naging gana pasardeng. Apay. Apay dus-dusol mo ten. Ha? Kinarawak manong. Ang galing ko naman. Wow. Daniel. May salaeng nga aldaw. Awampay, hampay nalpas ti may sa ngarabi. Ang galing ko, ano? Makitam, naglaing ka. Among lagi tutulungan ti bagim. Kasi anong nga itan? Matasa man nga, pagkutsi-kutsi nag-iimam. Oh, diyan, sakam. La, ikugtar mo. Oh. Naglaing nga kaya man niya. Kasi anong nga ang problema dahil ni. Tiyan ha. Dita. Masapol ang palok na nga. Ano kahit mo nga mapasamak. Kasi ano lumok na yung. O sige. Usarek ti imak. Hanga ta imam. Ano nga ron? Tangiwat ko. Naglaing ka mata. Ta imak Basta. Wow. Mayat. Mayat. Panang ko sa ta imak. Saan nga ta imam? Ano nga ron? Manong name. Gabot na makudik matan di bagik. Inarakop ko isuna. Uy! Daniel, awan ti kasta nga saritaan. Oh, uy! Daniel, no. Hanggang mabalin. Kapag nga sa nga mabalin. Balasang ka. Baruak. Yung kaya mon? Kaya ka. Di ka pa nag-aram kanyak. Gusto yung taramidem. I love you. Kasano ko ma? Ti ayat nga marikriknak. Tinang palaing kanyak. Sika ti babae. Yung mangagas sa alang ti pa naka-atake. No di ti sugat. Iti damok pa nakapahay. I love you, Pat. Pitch ko na. I love you, Pitch. Kasano ka saan kamat nga itin? Di na kaya itin. Kasi sa kami nga nakapapati. Ita ay klabigat. Awan pa'y 24 hours. Unong ka po lang na makaaram ka. Virginak. Horisyak. Awan pa'y patas ko. Peach, please. Love me. Kinapudno na. Mas dawarak matriknak. Daniel. No anong gutek amang kunam no. Isigala. Nga magpadpada ta trik na sa kani. Na in love ka kanya. Kakasment pa na ka in love ka. Please. Nagpapakasi aking ka, Peach. Hanganas kang pa yung nagpapakasi ka, Daniel. Sige. I'm ready. Bisa, okay. Kahit mo, siya ako timang ikatirawatek. Kabayatan nga matmatak ni katinatirawaten na manong. Adadamat manong naming gagar tiriknak. Bago rin ka. Apay, baka matake kay trabaho ko. Ha? Diblipas mo, ti pa naka-atake. Mild stroke. Baka sa adto nga mild.
Saan di kayo tulog? Sige. Oh, wow, Pits. Oo, di ka unay. Baka matake ka. Ininayad lang. Bamon ta siya akong timanggawa. Kung nakmalunod on experience mo, adot mabuybuya. Manak met. Paset dito ti masahe. Ha? Kalpasan na mamasahen to di kang runaan nga urat mo. Rinuman sanak manong na kadigid bibig ko. Iti barukong ko. Ang manong na nga si kamatan ko na. Wan manong na dinigos ko ni Pitch kadagid agkakabarang agek. Iti na dumab-duma pa sa tibagina manong na nang runay ti barukong na. Virgin, nagpintas ti sukog ti bakurukong na. Naging ka manong nemi ngembiyat kon daytoy tay pailang uming ingar nakarungrong sut nga armas. Ket daytan manong nem narusuden ko na. Oh, alay, Daniel, Pitch, Daniel, Pitch, Daniel, Pitch, Daniel, oh, Pitch, Daniel. Ure kam na nagpatpatnag manong nemi nga nang nanam ti diro ni Ayat. Gabot ta talaga nga kayang-kaya kon. Imagine mano, naungat ti caregiver ko sa napintas ken nabanglo. Kalpasan na nagpintas ti panagmasahe na. Aging ka manong nemi nga imingar nga nagungaren tinatay nga oras. Awain manong nemi. Ket kabigatan na tinawagak ti kapsat ko ni Manang Esther. Manang, oh, da problema? Manang, oh, naimbaga na ko. Imposible. Umay ka, umay ka mo dumagas labit. Imposible, ama, nalaing ako. Ket ni, imay nga peso. O, makapagda ako, no? Okay? Kita na. Wow! Ano din naramid mo? Pitch! Amo naman tagtungpal. Naungatak man ngamin. Minasahek. Nadya matan. Dahil nalingan matan. Kinapud mo na. At abay na pasama ka na kami. Ano ya? Daniel? Ay, etek ni Pitch. Manang. Katsi ka, Pitch. Ay, etek na tisuna. Nagpinta sa na mga salitaan. Ano ang pala tunurahin nyo? Sa kabagag subli ka to pisinam, Daniel, tulagan yung tekalay sayo. Awisan mo ni Daniel nga iyam amumong ka na ginaganakin ka. Tapag tutulagan ng tikasar. Ure ka, tadamat din balayo. Agkasar ka pala ko mo na sakbay nga subli ti asawam ani Daniel, ito pisina na. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi at damot laengen babae nga ikari para kaniya. Kasapulang pelagayam nga maatake ak manong nemi tapno agsabat ti dalan mi kini Pitch. Kahit kasdya manong, iso tinaikari. Na istrikto ti asawak manong nemi kabota iparit na dagiti madigik nga isa ipauneg ko. Tadi na kayat nga mataake ak tumanen. Nagtungbalak men. Aging ka manong nemi ni pasngayan timunang anak mi. Yung saan kon manong nemi pinagtrabaho isuna ang mga no at na pasyente nakas kanyak. Ang mga no anyapi ti mapasamak mo na. Oray ta dumot urnong ko na pindas mo ti sweldo, pindas ti trabaho, iso nga nagbarin latan nga caregiver ti asawa kanyak kaya nagiti talo nga anak mi. Dahito nga ron, di ba kasalitak, manong nemi, katkaslay di kalban lang na pasamak, nga dakkel ni kita anak mi manong. Kang kanayon naklatamat, mas masahiyan no ko, ti asawa. Ang sahi ko man, sweetheart. Masayam nga makapa.
Ket nung hasta mas masakyan nak manong nemi ag binasahe kam nga duwa. Ore no nagpalaygeten tatallulaeng nga anak ti kayat mi. Ket kasla ka baro-baro akang kanayon ti ayat kada kami iti asawa. Dito nga ro ti pagkasarita ket thank you iti anos mo nga nang ipasa ket sapay kumat at damat na ibatik nga adal ken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga nagdingeg ken nagbuya more power to your program. To agyaman nga pagaya mo, Daniel